Pag Kenny, gag. O ka muna. Stable po kasi yung kasama ko, Vincent. Sabi ko, ano. Ang init naman. Dito na pumunta si Cesar Montano ka. Ganda-ganda talaga ni Mario. Kasi lasabong ti Carabasa na regus na. Dito po kami hanggang mamayang gabi. Wala pa naman. Hindi naman ata ano gaga. Di tayo friend, gaga. Ang kapal naman ng face mo kung di tayo friend. Hindi tayo friend. Ang ganda ng beach. Ang ganda ng beach. Ikaw hindi. Ako man lang Ano namang kinagandahan nito? ako. Alam, titigas naman ng mga bato, bis. Nakakatakot naman maligo. Baka matudok yung ubod ko dito. Ya? Kasalamat ko ha. Nagkabutang matidanom. Nagpigsan ni puro rock formations. Ano sabi niya? Ano sabi? Yayamanin talaga Beshi Waps ko kung saan saan nakakarating. Ay, Salamat sa Jutor, gaga ka ha. Ay, ang ganda naman pala. Ang ganda ng may daanan pala oh. Masyalo pang mayaman. Okay. Tulungan mo ako. May daan na. Emerson. Ang ganda oh. Ang lang ang araw. Nakakaasar. Maaraw. Ano ba? Araw kasi nakakaasar naman kasi. Akin. Ang daming bato. Ang puro bato. Ay! Kagay. Gotta swing! May kabisa po. Idol talaga si Mama Rita. Tutulis ng bato. Nakakatakot mo. Sino yan? Takot yung mga bato. Nakakatakot mo, bes. Tignan mo. Nakakatakot talaga. May tagdigas ka. Digos tayo. Pati ni ko pati ni Christian. Ang ganda pero may mga ano na siya. May mga ano na rin. Upuan ka. Upo ka na. Ayan mo. Ayan mo tikpang natutulog. Gagak ka besi ba? Madam pa iawitan na pa to. Nala? Talon ka Saan dyan? Dito. Ay, yung ko di ako marunong lumangoy. Gaga. Eh, dyan sila tumatalon? Yung iba lang pero di ko nga. Ang lalim. Hindi ko wala subukan tumalon dito. May taga dito ako. Tumalon ka na rin dyan. Alam lalim yan? Yan, ang dami naman pa. Walang pangilan. Nakakatakot to. Ay, natakot. Saan yan, madam? Kupaw-kupaw, madam. Ano ti kami? Kupaw-kupaw. Nakay
dito, may entrance fee. Lulutang ka naman, hindi ka marunong lumangoy. Huwag ka na slide. Okay, yes! Kawawang bata. Ay, oo, sa Kabungawan. May digpol din sila dito. Pero ganun din ako. Ay, ganda ng hair niya, oh. Kulay red. Ay, punta tayo sa Depol. Hala, ang ganda naman dito. Oh, may hanggaran sa Depol. Pababa. Nakakaloka. Dora na tayo. Sino yung makasama mo, madam? Mga ano lang, madam. Mga friendship ano, babantay ni Des. Sa kanyang resort. Baka may tibkulak, Des. Hi po. May disabled kasi kaming kasama. Mas maganda ko ay daw papatalo ka. Kung tatagal tayo. Mga pinsan tayo may pag. Ay, nandun sila. Oh! Parang Saan ka duman, Bes? ayan o, taalan gaga. Oo ba? Sila. Mauna ka nga tati, sibala. Binibidyo mo ko eh. Ay. Saan, Bes? Saan banda? Yung makikita ko yung ano, dimple. Kasi yung dimple namin dito, ano, yung di ba yung alon, papagalon, tapos papataas. Kasi mataas masyado yung ano. Kaya dyan banda, Bes? Hindi ko na masyadong maano yung ano niya yung mataas. Ay, tay. Hindi nga, hindi ba? O, doon makikita yung depth pool. Oo. Kasi sa bungawan ko, Deadpool, nakakamatay ng yun. Pero yung sa amin, Deadpool, malalim. Pero hanggang sumulto. Humulto ba lang ang mukha? Napidulong. So, nagagdaan siya. Lalo ba sa kuya? Lalong pala. Kaya sa inyo, ano ba? May guys sama sa... Ay, ita ni Bes. Ita? Ah. Cute. Maganda siya pag kwan. Pag low tide, Na umaga ng school. parang ano, low tide, di ba? High tide kasi ngayon eh. Kaya hindi mo mag-iiwayan. Pumunta doon sa Cesar Montano dito nung araw. Oo, tsaka nang pansin sila sa una to. Oh? Oo. Ay, nandun. Kaya sa may Yung ano, nung matagal na meron, te. Ang ganda pero malalim.
malalim. Nakakatakot naman. Ay, talaga yan. Pag hindi ka talaga marunong lumangoy, ano? Yes, ganyan. But it- Cool ka. Yung nga, tanga na wali diyak. Ito tawag ko ni mga bangko. Nakabatak mo na dito kasi may marenta kayo sa lang yung ubo. Kusang ko dahil si Kabihan. Siyempre, hindi ko naman alam kung nakit sinabi mo ba. Oo, sila. Aba, sinabi mo ba? Di ba hindi? Surprise! Partida manok na. Kasi babawin niya yung namin. Kunin. Wala na pala ako sa kanya. Babawin nga. Tama na yan. A few moments later. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.